guys! Welcome po sa ating YouTube channel. Tayo po yung mag-unboxing ngayon guys kasi meron pong nabili na pang-massage. Ito po ay bubuksan po natin. Ano po siya? Yan po yun siya. Yun. Pwede po siyang pampapayat at kahit na pang-massage pag pagod ka, kung gusto mong masahin ang iyong katawan, ay pwede po ito. Pwede po itong gamitin para pag-massage para sa ating mga pagod na katawan, guys. Bubuksan po natin ang loob. Yan. Yan po yun siya. Yan po yung mga instruction niya. Yan. Professional 4-in-1 anti-cellulite massage. Yan. Yan po yung instruction niya. Nandito po yung kung paano mo siya gawin at gamitin. Pwede din siya sa hips. So, yan. Andito yung mga instruction niya, guys. Yan. Sa back, pwede siyang pataas na ganun, massage. Tapos sa neck. At saka dito sa hips. Dito sa elbow. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ito yung mga equipments niya. Ayan, meron pong ganyan. Meron pong ganito. Ayan. Meron yung ganyan. Ang massage po talaga. Ito sa pangpaa. Pwede din ito sa likuran pag pagod ka. At gusto mo siyang i-massage sa yung katawan ay pwede, guys. Yan. Itatry po natin siya, guys. Ito. Yan. I-ano po natin, itatry po natin na pag-massage sa katawan. Yan siya, guys. Di ba simple lang po ito. Pero, I think maganda siya sa pagod na katawan. Kaya kasi nga, kailangan po natin na kahit na wala pong tao at ikaw lang talagang mag-isa na nag-ano sa sarili mo, ay kailangan mo talagang may mag-massage naman sa'yo. Kaya ito, bumili po ng machine para gamitin na pang-massage. Naalisin po natin to dahil takip niya po ito. Tapos dito po natin yan, try natin na, guys. Yan, guys. May controller, meron siyang controller dito. Pwede mo siyang i-minute o maximum. Yan. Yan. Dito, guys.